Magandang talawin na talagang outdoor adventure nga naman ang ating episode for today dahil nandito po tayo sa isang ilog sa Batangas kung saan manghuhuli tayo ng dambuhalang igat. Naku, nakakain na ba kayo nito mga noy? Kung hindi pa, dapat nyong panoorin ito at mabuhay kayong lahat. Naku, sa araw na to may kasama tayo ha. Pakilala ko lang po sa inyong lahat, Albert's Adventure TV! Naku, sir! Maraming salamat sa pagtanggap mo sa amin dito sa iyong office! Salamat, Kuya Deng! Salamat! And welcome to my office! Yan, oh, naku, maraming napapanood nyo na po siya, no? Sabi mga sa akin, sir, ha? Ano tayo, ha? Manghuhuli tayo ng ikat. Ayan, no? Naku, nakita ko sa... First hand experience! Yes! Sabi niya kasi, pag nakahuli, meron siya invitation sa isang vlog niya, na... Yes! Magluto ba, no? Oo! Kaya, sir, nagsama ako Chef PJ's in the house as well, no? Chef! Yeah. Welcome to my office also. Thank you sa pagtanggap dito. Nakakita mo na kung bakit kung kami nakabihis na ganito na kami, Chef. Naabisuan na kami. Ready na ako, ha? Ready na ako. Lubugan pala tayo sa tubig to. Yeah. Siyempre, Chef, ano ba kung sakali makakahuli tayo ng igat? Igat na bang po ito, ha? Ano lang, for the info lang po ng mga nanonood sa atin. Ano bang gagawin? Ang kakayang lulutuin natin is mala na igat. Mala? Mala. Ang mala is... Chinese cuisine naman itong mala natin ngayon. Chinese cuisine. Ako, dito natin gagawin yan, ha? On the spot na tayo on dito. On the spot, ha? Sa outdoor nito. Pwedex, maputol ko kayo. Yung mala na yan, medyo foreign sa pandinig ko. Actually, hindi ko pa talaga narinig yan. Yeah. Narinig ko yung mga ano, yung unagi sa Japan. Unagi? Ah, oo. Oh. Pero first time ko malalaman yung maaapikin yung mala na yan. Yan excited na ako dyan, WEDEX. Yes, sinagot natin ang kanyang request. No? Sana madayo siya ng isang chef para paglutuin yung iluto ba yung kanyang nahuhuli dito. Kaya sabay-sabay tayo, panoorin natin ito. Huwag tayong BBTU. Let's get it on, mga noy! Yes! Sa bibig si Albert's Adventure TV. Giniginaw daw siya. Alam mo, lagi na siya nandito. Giniginaw pa eh. Ako na po yung 5 minutes na dahil kasama ko si Kuya Deng. Ako naman, nag-enjoy. Para kami nasa resort. Para din naman ako nasa resort. Thanks, medyo palalim na ha. Malalim na nga dito. So, kilala natin makatawid doon. Ano? Makatawid tayo. Ayun. So, malalim. So, Noy, paano? Kailangan tumawid daw kami doon. So, lalanguyan ko muna ng konti ito, ha? Ayan! Para sa inyo lahat! Nakatawid na ako. Nakita yung chinelas ko. Ang lalim po. At medyo papahinga lang ako dahil hindi natin kung kaya si Sir Albert sa barang isda. Sisiyo na sisiyo lang mo yan. Ito yung gilid na kung saan nakalaglag yung mga tansi natin. Pakita lang natin sa Albert. Wheel number 1 po, Edex. Sa wheel number 1. Walang muli. Buhay na tilapia ang ginagamit mo, sir, no? Yan, oh. So, para sa, yun ba yung mas gusto ng mga igat? Mas gusto ng mga igat na ganito. Ayaw nila ng ano, kay na, kakihaya. Parang hinahabol pa nila, no? Galit na galit sila dyan. Medyo hindi natin alam yun. So, natututunan natin ngayon dahil sa napasama tayo dito kay Sir Albert, ha? Sarap yung tubig. Actually, medyo giniginaw si Albert. Ako naman, okay lang eh. Therapy talaga ito. Oo. Ako natutuwa sa lamig niya eh. Tamang-tama yung lamig niya. It's about 8 o'clock in the morning, no, sir? Ito, pinapandaw nga namin yung mga tansek, no? May kawil to, at saka yung may tilapiang buhay. Pamahit. Let's go. Hey, kawil number 2 tayo. So, checking. Kawil number 2. Kawil number 2, eh, like, wala. Wala din. Okay lang, okay lang. Ganyan talaga, no? Iyan ang isa sa mga challenge when you're doing like this, no? Yung parang hunting talaga po kasi ito. Parang gamble. Parang gamble, no? Tama yung sinabi ni Sir Albert. Minsan meron, minsan wala. Kawil number 2 nga. Wala tayo na kuha. So, nasa kawil number 3 na tayo. Meron. Redex. Yan. It's your longest day today. Hindi na mo, ha? Alam niya na kaagad kung meron o wala, oh. Lapitan natin. Itong kawil natin, pwede. Kawil number 3. Kawil number 3 ito, ha.
Nano. Tingnan natin ha. Napansin nyo ha. Si Sir Albert na buong kumukuha dahil ang hirap talaga dito sa mga pinapuntahan niya. Grabe, laki. Wow! Congratulations, Kuidex. Yan, syempre. Swerte kayo sa akin. Oo, tingnan mo. Kung gaano kalaki yan, oh. Wow! Jesus, Mario Joseph. Approximately 4 kilos. 4 kilos. Nakita niyo kung gaano kalaki yan. 4 na kilong ilat, noy. Ganyan po, kalaki. Nakuha natin ngayon. Yan. Buenas talaga, swerte kayo, Kuidex. Ito, sa tingin mo, sir, ha? Pag lumutang siyang ganyan, na ano yan, namatay sa kakapalag. Kasi ang baong-bao ng ating kawin, ayo, kaya inabot. Kaya may halang nakawal dito. Kaya nakawala ang igat. Sabi niya nga sa baba. Namamatay siya unti-unti. Ito, sa tingin mo, mga ilang or? Sariwa pa ito. Sariwa pa. Oo. Hindi pa kasi matigas yung ganyan. Yeah, lambot-lambot pa, no? Ninyo. Ganyan po kalaki. Yung hirap namin dito. Pagtawid-tawid. Number 3 sa meron pa tayong 4, 5, at then siyampa. Huli ka. Punta na natin yan. Ito, pawil number 4, I think wala. Kasi andyan pa rin yung ating pamahing isda. Yan. Okay pa rin. Si Sir Albert na po yung nagkakamera sa atin dahil nakasalig kami sa tubig na to. At ako'y talaga nangangapa, hirap na hirap. Pinakamalaking size na nakuha mo. Ang tuloy ko, Dex, before the YouTube, siguro mga 20 years ago, sabi mo nga sa'yo, hindi ko na ito. Yeah, ginagawa mo na. Okay. Misan nakakahuli ako, double strike ako sa isang araw. Double strike? Misan 12 kilos, 10 kilos. Dalawang kamay ko, binibit-bit ko yan. Hindi mo na, hindi, napakabigat bit-bitin mo. Oo. Kaya lang, later lang tayo nagkaroon ng YouTube, later lang ako nag-vlog, siguro mga less than 2 years ago. Last time lang na nai-document ko yung mga nahuhuli ko. At ang pinakamalaking nahuli ko, na nai-YouTube ko, siguro mga less than 10 kilos. 9.6 kilos. Still, very big, no? Ang laki talaga ng mga sizes. Lalo nga, ito nga, 4 kilos daw po, halos ang nakuha natin eh. Ako'y na-ihigantehan na eh. Yung pa kaya sinasabi sa Robert na 12 at 10 kilos, no? Yeah. Ang sarap naman yan, pwede kalo na pagkabuhay. Kumapalag. Ay, may laban talaga. Laban-laban. Iyawakan ko lang. Let's leave it to the expert kung paano. At baka po tayo eh. Sabi mo nito, pwede, sige mag-aawan. Sabi niya sa akin, ako daw mag-aawan. Ako'y nag-worry na. Wala. So, wheel number 6 tayo. Wala din. Ayan na, wheel number 8. May. Meron yata tayo nakuha. Tingnan natin yan. Ayan. First hand. Papakita namin sa inyo. Ganyan po. Ang huli. Ng igat. Pumapasok sa ilalim. Makakita nyo. Si Albert ngayon is naka-gloves kasi ganyan po katalim yata. Yung paghatak niya doon sa tansi. Kaya kailangan ako wala. Kaya si Sir Albert na lang bahala. Bumol. Malaki. Oh no! Natatapakan mo, sir? Oo, oh, kanina nasarap ko eh. Talaga? Malaki ito. Malaki. Malaki. Ayun siya. Yun, no? Lumalaban, no? Oh! Whoa! Ay! Oh no! Yo, MJ! Tingnan nyo! Kung gaano kalaki. Oh. Ah! Oh no! Ayun, no? Nakikita ako po, iniikilabutan ko kung saan nakikita ko ngayon. Ay, ang mga kakay natin dyan ha. Na, natakot ako sa nakikita ko. Pasensya na, hindi tayo kagaya kasing expert ni Albert sa Adventure TV. At sa kanya po talaga ako pinapagawa lahat. Hindi natin gaya yung ginagawa niya. Hindi po tayo sanay dyan. Nakita niyo yung lumalaban, umiikot. Hindi natin pwede pwersahin ito. Dinudukot niya ngayon. Pakita ko lang sa inyo para po kasama namin kayo sa paghunting natin ng igat. Kaya ito sasabihin ko, no, mga kakay, saludo ko sa mga vloggers na kagaya ni Sir Albert sa mga ganitong ginagawa. Na-experience ko po ngayon kung gaano yung hirap, napakahirap talaga pala. Bibiro. Ito na. Uli. Ito siya. Ano
lumabas, lumabas na. Yun. Oh! Ah! Halimaw! Halimaw! Ang laki! Oh! Ah, ito, sumabit yung ating kawayan. Teka, alisin natin ito. Yun yung gaano kalaki yan. Ah! Swerte na talaga, pwede. Ano? Swerte ka, pwede. Nakita nyo po ah. Hindi ito parang scripted. Ngayon po natin makikita. Wala gaano kalaki ito. Wow! Thank you. Whoa! Look at the face. Albert, no? The feeling. Isa sa mga giant eel na nahuli ko. Remembering Beb, worth ano ito? Worth remembering kasi kasama ko si Kuya Dex. Yahoo! Yan o. Grabe. Iyahan ko muna, Kuya Dex. Sige. Hindi ko pwedeng... Dalinto, no? Basta-basta ito. Oo. So ang gagawin ni Albert ngayon is kukunin niya na daw ito. Lilipat na natin doon sa kabila. Para safe na, no? And then, papandawin pa natin yung natitirang... meron pa tayong tatlo, sir? Meron pa tatlo. May tatlo pa. Isisecure ko muna ito, Kuya Dex. Sige. Iwanan muna kita dyan. Go ahead. Ito, tinitignan Sir Albert ngayon. Yung last. Wala na, no? Talaga? Mukhang meron pa. Wala. So, ito yung pang number 12 natin. Number 12. So, yan nga. Wala na. So, ano pa nga bang hinihintay nyo? Nakahuli na tayo ng dalawa. Siyempre, pupunta na tayo dun. At lulutuin na nga ni Chef PJ yan. Para matikman si Albert. Sir, ano ka na ba, Bert? Medyo excited ka na sa lulutuin natin. At lalo akong pinutok na malakas na Chinese cuisine na lulutuin natin sa Indian. Mahilig ka ba sa Chinese oriental dishes? Yes, kasi marami silang ano eh. Marami silang mga compositions na nilalagay. Yes. Herbs, yan yung paborito ko sa mga Chinese. Sabi nga nila, kung ikaw ay nakain, yes. Yeah. So, tara na. Game. Let's go. At ito na nga habang nagpapadingas na nga po si Albert, no? Kasama na si Chef PJ. Ito na nga po yung ating nahuling mga tutawagin natin, palos, eel, kasili. Iyan ha, approve no? Pakita lang natin, Chef, kung gaano ka laki ang nahuli natin. Napasok ko rito. Kung gaano ka bigat, para matutukan. Anong timbang, Chef? Pumasok tayo ng 10 kilos. 10 kilos, ayan. Nakita nyo na may pag... Tanggalin mo na, Chef. Hindi biro. Ang sakit sa braso, mabigat. Tapos yung isang huli natin pa, ito po. Yung namatay na, no, based on the kwento nga natin kanina na ginawa is ito namatay na siguro sa kakaikot, sabi nga ni Albert. Na Bert, tama? Yes. Parang namatay na sa kakaikot to eh. At ang tansya namin kanina, this is about 3 kilo, sabi mo Bert, no? 3 to 4. Tingnan natin gaano kabigat tong isa. Yan, lan. Around 4.5 kilos. Mm. O sakto, halos ganun yung ano ni Albert kanina eh. Nung ano niya. Pero talaga yung isa, monster eh. Halimaw siya, laki. Laki, nakakatakot. Sobrang laki. Yan ha. Please, napaano nyo po. Nasama namin kayo at nakita nyo kung gaano kabigat itong mga nahuli natin. Very, very raw video coming from that bote-bote na ilog po dito sa Batangas, Nasugbo. Chef, ganata mo na. Lilinisin mo pa ba ito? Oo, ito. Lilinisin natin at tanggalin natin na ano, lansa. Pero meron ako nakita, Chef. Yung dala natin kawali, napakaliit. Hindi maliit yan, malaki yan. Malaki yan? Nanliit lang. Nanliit lang talaga eh, no? Talyasi ang kailangan dyan. Kailangan talyasi eh. So ang lilutuin natin, Chef, ito lang yung 4.5. Junior size natin. Yung junior size. 4.5 kilos. Itong isa, babaunin ko na po ito. Ay, let's go! Ito na, nalinis na natin, Noy, at makakakain natin dyan yung igat, no? Tinimpla muna ng ano, black vinegar, salt and pepper lang. Mm-hmm. Tapos ipa-fry natin siya ng konti, tapos pasok yun natin siya sa... Correct. May kwento lang natin yung ginawa natin kanina, previously nakita nyo po, binuhusan ng mainit na tubig, no? Parang binanlian lang para matanggal yung pinakalansa niya. Ang galing.
Napakagandang tip, no? Na nakuha natin kay Albert, syempre. First step natin, chef, pipirito, di ba? Oo. Ito, mainit na yung ano natin, kawali. Lagyan natin na konting, konting mantika lang kasi sabi nga ni Sir Albert, mamantika talaga itong igat. So, magre-release siya ng sarili niyang fat namaya pagkalagay natin. Ganun pala yun. So, ito, ilagyan natin ng konting mantika. Umpisa natin mainit para hindi manikit. Okay. Tapos kuha na tayo. Ayun, no? Pinipilito natin para may konting texture mamaya pag kinain natin kasi may sarsa yung anin natin para hindi puro malambot yung texture natin. Yun pala yun. May sarsa pala yung mala. Chef, mala. Ngayon, gisa na tayo ng bawang at sibuyas. Sabay na natin lagay. Ayaw natin sunugin yung bawang ngayon. So, medyo sabay, konting gisa lang. Saka yung cilantro root na pinit-pit natin kanina. Coriander seeds, Sichuan pepper, cinnamon, dalawa. Sabay natin para mag temper yung ano natin, spices, lumabas yung lasa niya. So, dried chilies natin. Yung 5 piraso. Kasi gusto natin yung flavor ng dried chili. Doubanjiang. Makibili nyo to sa mga Chinese grocery. Eh, medyo outdoor tayo, medyo rockstar muna tayo. Ito medyo salty yung dating niya na fermented soybean. Yan. Lagan ma. Chinese chili naman nila. Yan. Kasi PG-13 lang daw. Temper din natin yung mga taste na nilagay natin. At ano, lagan ma tsaka doban dyan. Ito, tungkoy. Ito na dalawa lang. Tungkoy o sibot. Ito yung totoong Chinese sibot. Light soy sauce. Oyster sauce. Oops. White pepper. Hinti. Time to add some gripo stock. Ito, yung black vinegar na pinagtimpla natin sa isda, lagyan din natin ito konti. Dahan-dahan lang kung meron kayong ganito kasi medyo matapang yung pagka-asin niya. Kailan natin yung pinrito natin kanina. Ito yung rock sugar, rock candy. Medyo pambalansi lang natin sa anghang. Hey, ito, Redex, lagyan na natin to. Yan na yung huli. Yan na yung huli. Tapos pagkatapos na ito, pipilitin na tayo mga kakay. Kakay na tayo. Ayan ang sinasabi ko sa inyo mga noy. At medyo nawala ako kasi nag-exercise kami dito ni Kuya Albert. Nag-check pa kami, baka meron pa tayo mahuling mga isda. Anyway, ito. Mukhang napaka... Eh, yung amoy, chef ah. No? Ayan na, lumabas na. Oo, yung steam. Nako, kakagutom na. Kaya umpisa rin natin kain na niya. Let's get it on! Adventure ang ating natunghayan mga noy at mga kakakay, syempre kasama natin, no? Albert's Adventure TV at syempre no, in the house ha, ang ating chef, syempre Chef PJ. At ang binanatan nga natin ngayon is ang tawag dito, chef, mala igat, no? Is the Chinese siya. Chinese style pala to. At sabi nga sa akin ni Kuya Albert dito is ito ay kanyang parang ngayon mo pala matitikman. First time ko matitikman ito, chef. Pwede, first time. Magustuhan mo, pwede. Ay, Kuya Albert. Ay, sa amoy pa lang eh. Yeah. At saka ito ha, yan po, ha, napanood nyo ha, kung paano natin ito hinuli. Actually, makikwento ko na lang ha. Segue na natin, Kuya Albert ha. Yung unang nahuli natin is parang dead snake. Yes. Di ba? Nag-worry si Kuya Albert, baka daw kasi hindi makatotohanan sa mga nanonood. No? Sabi niya, kasi nga pala, nadali, pag nilulunok pala eh. Pag nalunok niya. O, tapos naaabot yung mga internal organ. Oh, struggle talaga si Jan hanggang sa mamatay siya, manghihina siya. Ayun, kaya ganun po yung una nating nahuli na about 4.5 kilo, chef, no? Oh, yung una.
Tapos itong pangalawa, nakita nyo naman, real time. Napanood nyo talagang nagwawala. Ako'y natakot eh. Napatalaban talaga. Napatalon din si Galvan. Nagulat ako. Kala ko kung anong creature yung inuwi niya dun sa tubig. Kala ko sawa. Oo, kala ko talaga sawa eh. Pero yun pala, yung iga. Siyempre, tingnan natin to. Naku, kanya-kanya. Cowboy muna tayo ngayon. Oh, sure. Adventure, siyempre. Ah. At kasi kumuha ka, yung matitira, akin na eh. Kaya inaulan na kita. Mga balat na ano eh, no? Woohoo! Ayan, no? Oh. Hindi ito slice, chunks ito. Chunks, no? Chunks. Malaki eh. Talaga naman. Yes. Nako. Kuya Dex. Si. Kuya Dex, galit-galit muna. Sige, banat. Babanatan ko na ito. Habang ano, magpintuan na tayo, chef. Oh. Tira. Wala akong kanin. Tikman ko tong ano, ha? Ang balat, Kuya Dex. Talaga? Banatan mo, the best. Mainit pa. Makakalimutan mo pangalan mo, Kuya Dex. Mario Joseph. Kaya, pagkatin na natin ito. Yun. Nasa? Kumusta? Pagkain kumain sa fine dining restaurant. Talaga ba? Na nandito tayo sa ilog ng bote-bote. Yes. Mangyari. Yung, ha? Ang paan namin nakalubog sa yan. Tubig. Tubig. Wow. Yung area, para siyang Wawa Dam. Doon sa Rizal. Pero, napakarami pong nahuhuli. At saka yung nahuhuli, labas-labas na nahuhuli. Dito lang natin hinuhuli sa likod natin eh. Sa likod lang po yan, oh. Sa likod na yan, ha. Ang lalaki. Nagulat din ako. First time ko maka... Sabi nga sa akin ni Sir Albert, ha. First time, gusto ko first time mo Kuya Dex na ma-experience na yung mga ganitong klaseng adventure. Yung karni po ng igat, napakalaman. May fat, fatty siya eh, no? Mm-hmm. And then, nangyari, nung niluluto mo na chef, nag-secret ng oil. Mm-hmm. Yun ang nangyari sa kanya. Wow! Less, tinik, hindi ganun karami. Kasi ang laki, no? Mm-hmm. Nawala ng lansa. Nawala ng lansa. Ay, yes, wala rin gilip. Nung makuha ka mang tinik niya, paisa siya. Tapos wala nga lansa. Dahil sa ginawa mo, chef, na pantanggal lansang herbs and spices, no? Yun ang nagdala dito. By the way, mapapanood nyo po yung sa vlog ni Albert sa Adventure TV, yung time na gabi pa lang, paano mo nilagay yun ako, Albert, no? Yes. No? Yung mga pain. Ayan, ha? Pakita lang natin yung kanyang YouTube channel sa mga followers natin dyan, sa mga subscribers natin, paki-supportahan naman po natin ang ating kaibigan. Thank you, FedEx. Thank you. Albert's Adventure TV. Alaga pong sobrang, sabi ko nga, stay humble. Ayan, si Kuya Albert, tamang term. Napaka-bait po. Napaka-matulungin, supportive. Lalo na nung napitan ko siya, sabi ko, ano, maka-join ako siya. At kagad. Huwag nang kaaling-aling. Ako'y tuntua ako, Edex, dahil nung binita ko kasi sinabi ko sa iyo na gano'n ang gagawin natin. Talagang ano eh, na-amaze ako dahil nangyari as is. Talaga? Nangyari talaga. Hindi ko expected na makakahuli tayo ng gano'ng malaki. Makalaki. Usually, nakwento mo nga sa akin off-cam, pag may kasama daw po siya, ko Albert na nagaganyan, nila, zero. Totoo yun. May jinx ako doon pag may kasama ako. May jinx ako. First time na nangyari ito, nung may kasama ako, makahuli kami dalawa. At halimaw pa na huli namin. Halimaw nga. At ako sa laki. By the way, ha. Habang kumakain kami rito, batiin ko lang, ha. Timothy Castro at saka binabati niya yung girlfriend niya, si Venice Paras. Nako, sabi ni Timothy, I love you daw. Ayun. Kapag nito kaya nila ito? Malamang. Lagi siya naman sa atin. Support po natin, ha. Albert's Adventure TV. Thank you, thank you. Uy, tsaka ano, ha. Baka makalimutan ko pa. Bukod sa kanyang YouTube channel, may Facebook page din po siya, no? Opo. Albert's Adventure. Tama? No, same title. Follow down po natin. Supportan natin, mga Filipino vloggers, doing the craft, no? Passion, yung hilig sa ganitong klaseng mga content. Lalo kay Kuya Albert, ang na-experience ko dito ngayon masasabi sa inyo, yung hirap, hindi siya biro. Pagka hindi gamay ang katawan mo sa ganito, hindi mo kakayanin. Abangan nyo po, ha? Chef, hindi lang dito nagtatapos ang makakasama natin si Kuya Albert, no? Yun. Abangan nyo yung mga kasunod natin na gagawin dito. Yep, sarap ng luto mo. Sarap ba? Ngayon lang? Pwede ka naman sa pagluto kaya kaya po lagi po nagluluto. Legit. Masarap, chef. Sarap. Buti, congratulations. Thank you. Buti at na gusto mo.
Robert. Tama-tama. Tama lang yun. PG-13 nga daw, sabi. Yes. Tinatanong kasi ako ni Chef kanina, mm-hmm. Kuya Albert, ano bang gusto mong hanghang? Kasi nakita ko, dumadakot na ako eh. Dinadakot na yung chili eh. Ako, PG-13 lang. Ah, ganun ba? Sige, okay. Galing, Chef. Galing. Thank you. At FedEx, Chef. Welcome kayo anytime. Yan? Di sa office mo? Yes. Office ito ang aking office. Natawa din ako sa intro niya. Nabi niya, welcome to my office. Nakakatawa. Galing ng execution. Siyempre, Noy, sana nagustuhan niyo yung episode natin for today, no? Naipasena naman namin kayo sa mga OFW natin nanonood dyan. Ako, malamang po. Isa ito sa mga gustong-gusto ninyong balikan, no? Pagka-uwi ng Pilipinas. Dito po sa bote-bote na ilog, meron po mga kubol na kagaya nito. Pwede kayong rumenta, pwede kayong magluto, kagaya ng ginawa namin. Pwede po kayong mag-swimming. Although, take note lang ha, siyempre walang lifeguard dito. At mababaw naman, no? Para siyang sapa lang ha, or batis na. Although ilog nga ito considered, meron siyang mga spots na malalalim. Except doon sa mga pinuntaan namin kanina ni Kuya Albert na talaga pong nagpas tao na. Again, Noy, maraming salamat. Siyempre, mabuhay po kayong lahat, no? Thank you sa inyo mga Noy. At siyempre, no, maraming pagpapalan dumating sa inyong buhay. Huwag nyo na po kalimutan na ating mga Facebook pages, no? Ang alaga nga kay Facebook page, siyempre, ang alaga nga kay YouTube channel, no? At mga TikTok account natin, no? Pakisuportahan din ang ating Instagram page. Maraming salamat. Ako po ang inyong likod, Kuya Dex, kasama si Chef PJ at si Albert's Adventure TV. Thank you, Kuya Dex. Maraming salamat ha. Bigyan natin sila pagmamahal, Chef. Albert. Yan. Yan o. Bye.